Hello? Uncle? Kapitan? Wag ni Isaac dito. Sino kumapit ka na yung report kada kayo, Uncle? Kasi siya lang akala kanyo. Ay na, Uncle. Adaman ti report ko manayin. Dati kabaro nga karuba may nga dwalawas na dito eh. Madi, Uncle. Nakalalas ti pinag-uugali na. Baka pa bebang. Kasi di istorya na dito, Uncle. At nga madi nga ugali na. Hindi namin sa kanawas. Dumawat iti bulong ti marunggay. Kadakam kintata kagtutugaw tasangot tabalay. Karuba gayem kuna na. Dumawat aman te bulong ti marunggay yun kuna na. Ta nakita na siguro ate nakbintas nga mula mi nga marunggay kintata tayo gitaway. Kawang ga mga nakarata kuna may. Kitatan. Naba may sinirpat kintata no mga ala. Katilagpan naman ti sanganan ng kal. Sangamat kang dalalaan na. Kabinaybayang nila takintata na. Namuna ta kaasa di bulong na. Kagagatang lansa. Pero may, sana yaki di bakang ka. Hangkay madanagan ta maminsan ko lang at tikpasan ka manakti sa nganak ko na. Huwag ko na milat ta na. Kita mikin tata, buibuyaan milat ta na. Lapi mabalim may. Para na ka di, kung kunamikin tata ka, para sida ko na. Sa kapulong nga rapat ang ka, ninaan na pwede kita bunga. Sa kapulong nga rapat, di bunga marunggay nga adagjay. Doon sabi nga sa ako uri kita na nga bulong ti marunggay anggal, pati sabong araw. Pero may, kurang na lang. Pinuon na lang, di kayo lang. Kaya di ka malatag, taktakirakin tata na, kinkinita ka malatan. Kastoy man eh, hindi man napalabas nga lawas mo lang, sarunong mo lang, anggal. Adakam tataltalong kintata. Ke lumabas man isuran. Umay madinanon na kami. Di ko na agayin. Di man lang mabaling nga dawadag di sabunganay, di sabong yu ti saba. Ke kasla mabain man ti riknak nga kanayo nga makita no malabsak ko na. Kaalam na tagayin ko namin anggal. Kinakabimpitas nga rin di pinagkanamim kintata. Kapag likod mi anggal, amang di inubra na. Katinibanan di saba. Kawal, tinibanan namin pinsan anggal, di saba. Kisabong na ti nagsarita kami anggal. Kaganapi mabalim may kintata. Sabong ko na tinibana pa, awanin na, tipit ko na, tinasamay. Katatan, malamang ka, umay naglako ti ala. Sapa, banana kyaw. Kani matata ka pulpol, gumatang mal. Nasami man deti, saba yung kunana ka. Sinsinyasak ni tata, hindi mo makagets. Katay saba, tayo, dito ako nakintata ka. Aya, kung kunana mo lata ni tata, may sama nga pulpol, dumbbell ko nakintata ka ro. Binebe, may manlata ng kaul. Sa detaw agala dapat isukdal nga di tayo pagpakada. Kat tayo pagsukdal na tinyog angkal. Diyan ka mo pakalalan dapat tinyog. O mamula na kabaro ang karuba. Katata tunggal mapangko alaan di sukdal awan. Inak di sa ako di balay adadjay. Katata tinamayak intek tema. Kuna kita man talaga isuda ti mangala ko. Isuda talaga angkal tinangala. Kanatek tema ka. Inong takar isuda. Kaya siya ba't yaktin lang matay? Apay alalain nyo, di pakpakata ko nakit among ti sumbad angkal. Talasugdal nga buludon may kastapay pinagkukugali. Apo, siya pa'y tinagtinaga na madi angkal. Apo, unay, di gituin ko naartibak angkal. Siya ti agpakata, anay baka. Alain nyo ti sukdal, ipulang yung tumoy lang ko na. Apo, unay, di gituin nga karuban. Binaybayaklat naman nila angkal, tadyak kaya ti Miki Apa. Kastoy pinay. Tunggal at agpo ko nga rabong angkal. Dito di kita rabong newton nyo. Bayaw. Tawaeg. Tunggal at agpo ko nga rabong. Aksidada rabong. Sapay lang ko na ito tata. Pakalan nga. May sanga pulpul nga talaga. Di na umawawata. Kaya po unay kang tata. Katerabong tayo deta. Kung kunak ka. Isunga ta. Kung kunalam ka nagta. Ay naapo. Awan dito tata. Kung kunak manayin. Kin dito tinakamadmadi nga. Inaramid na ka na kami angkal. Dito na eh. Amam te motor. Kay warang ti motor di balay ka di bati mi latat tultulbag ta agtalag kam nga raw. Kapag mo mananggal kat adagapaw. Isublime man deti nabulod mi nga motor kunada angkal. Nek minlo ka kami kintata. Binulod mi angkal isublime may gayam ti tarena kunana ni. Pinabuludam kung kuna apis impabulod mo kuna kintata angkal ka. Mamalagip kung ayap po unay kang tata kung kunang manayin. Kala deta nga pinakukugali dalang kag. Sarali
na sa dalagpakadan nabulod da. Sa edi namin sa pay, bagada nga panda cruising, tala cruising ti paparandag. Edi dinama ko no nagapuan di kadwada ka. Nakadanong kang ta sentro ko na naman. Apaw na, di gituwi nga tattaong ko. Maditi, tanggal, madideti ka, barong aruba may iso ti luksawak. Maditi pinag-uukali na. Ay na po, maditi, barong aruba may. Kanikas, nikasin Will. Nikasin Will dito. Nikasin Wilbert. Ito ka ruba may, kasi si ko mismo, ni Wilbert. Ay, walang kal. Sinja, angkal, teka. Ligayang kasi ni Wilbert, inauna nga kanakan nyo. Ay na, angkal. Well, sumorot deta, angkal. Madingar di pukalit. Ay na, angkal, pasensya. Iso na gayam, ni Manong Wilbert, ay mo na nga pinutot mo, angkal. Ay na, hamon to labas si pidandano kanyanan, angkal. Ay na, angkal, pangasin ta mo, isang dandano, isumor nga, di kami na nakulunig tatan. Takas tamo nga ti high blood mo nga raw. Ay nakawan, ay, may tanagyan dito yun dagang nga, bagin ko inalanan, sinakop nan. Awan ang kal, pang pangasip to basit karot Wan, kamu to bagbakabasitan, wan ang kal. Kaya marot ki, di pinagpugali na nung maminsan. Wala, awatan nila tamot tinanggal, wan, naman tuloy tayo bagbagitan, wan ang kal, wan, pasensya.